Wash out mga ka-take care. Sobrang init. Sana umulan mamaya ng malakas. Wag muna ngayon. Ayun nga, kagagaling namin ni boss dito sa may planta, dito sa may Herona. At nagpasa kami ng requirements. Ay! Nabutan tayo. Alright, nandito tayo sa may crossing ng Herona, Tarlac. So last time pumunta ako dito mga ka-take care, dito ako dumaan. Muntik na akong maligaw. Papunta na ako sa may Victoria, Tarlac. Kung naka-big bike lang sana kami, siguro nag-expressway na lang kami, mas mabilis. Pero okay lang, ang importante, mahalaga dyan ng ulan. Najijitudon na eh. Yan ang ulan mga ka-take care. Sana hindi tayo abutan ng malakas na ulan.
Yan na ang ulan mga ka-take care. Yan na ang ulan. My goodness. Sana hindi tayo abutan. Kailangan nating huminto kapag umulan. Right.
umaga na mga ka-take care. Maitim na ang kalangitan, nanganganib na umulan.